to know. Ituro ko sa inyo ngayon kung paano pa-increasein ang watch hours sa YouTube. Tingnan natin kung paano unti-unting tumaas ang watch hours sa pamamagitan ng sistema na ituturo ko sa inyo. So simulan natin yung May 3. So ito ay channel ko at makikita natin yung growth ng watch hours. So ang ating goal na itong 4,000 public watch hours ay makukuha. So ituro ko sa inyo kung paano matulungan ang pag-increase na yan sa sistema na ginamit ko. Itong 189 nagsimula ko noong May 3. So makita mo mababa pa noong May 3. So ilang days later, May 15, tingnan natin kung ano ang naging resulta. Naging 311 watch hours. Okay, so ilang days later lang ay um-increase na siya. Then ito sa May 22, 2 weeks later nag-increase siya ng 445. Okay, then pagdating naman sa May 26, nag-increase na naman siya ng 572. Pagdating naman sa June 1, nag-increase na naman siya ng 783. Okay, pagdating naman ng June 5, so 1 month, nag-increase siya ng 888. Pagdating naman ng June 11, kahapon, nag-increase siya until 1,034. So kulang na lang ako ng 3,000 para maabot yung 4,000 na requirement ng YouTube public watch hours. So yun yung goal natin na maabot para ma-monetize yung ating YouTube channel, para makapagsimula na kumita ng income at maging passive income na rin para sa bawat vlogger. So ngayon, paano yan nagawa? At paano na natulungan yan aside from mga tao na sinisharean mo na mag-watch sa iyong video, ay tumutulong ka rin sa sarili mo para mag-increase yan at ma-reach mo yung goal mo. Okay, so simulan natin. Dito mapansin mo sa ating YouTube, ito yung channel ko. Then makita mo, ito yung pinakita ko sa inyo kanina, 1,034 public watch hours. So una, dapat nyo malaman na ang YouTube ay minomonitor nila bawat tao na magtingin ito, or meron silang guidelines. So napansin mo na tayo ay nag-log in dito sa ating YouTube channel. Okay, so example, ang gamit ko ay Chrome. Yan. Ngayon, halimbawa, kung tutulong ka sa iyong YouTube channel, so most likely ikaw ang mag-watch para din tutubo ang iyong watch hours. Pero hindi yan ika-count ng YouTube, lalo na naka-login ka sa iyong account. Yan, hindi yan pwede. No? So kung papansinin mo, kung halimbawa mag-play ka ng isang music at gusto mong titingin din para gusto mong mag-increase ang iyong watch hours, so you support your own video,
example. Okay, so babaan mo lang ng quality para hindi masyadong malaki ang makain sa bandwidth. Okay, yan. Tapos example, i-loop mo para ulitin lang niya. After na ma-end ng song, uulitin niya. Ayan. Okay, so kung mag-play ka, pwede mong hinaan ng music or i-silent. Kung may mga ginagawa ka, may mga iba ka pang pinakinggan. So halimbawa, nag-loop siya at mag-play siya. Ngayon, ang tanong, kung account ba yan sa YouTube? Naka-login ka dito. Ang sagot, hindi. Kaya, ang dapat gawin para ma-count sa YouTube, kasi bawal yan, hindi yan pwede sa YouTube na nakalagin ka. Okay, so ang gagawin mo, pupunta ka sa isang browser, download ka ng browser na separate dito sa Google Chrome. So type mo lang na 5 browser pwede. So palagay mo 5 internet browser. Safe internet browser. So may mga list yan. Ayan, 5 best internet browsers safe. Okay, or may mga listahan pa dito. Example ito, or pwedeng ito, or pwedeng ito. 7 secure browsers to protect your privacy. So mag-download ka na ngayon ng mga browsers na separate sa Google Chrome. Na yung Google Chrome kung saan ka nakalagin ay hindi ka mag-play doon ka lang mag-edit, mag-download, pero ito dito ka mag-play. So halimbawa itong Firefox, download ka. Tapos halimbawa itong Iridium, mag-download ka, or itong Tor browser, or itong Google Chromium browser, Brave browser. So itong Pale Moon browser, itong Microsoft Internet, Opera browser, Epic, Safari browser, Waterfox. So ito yung mga browser na kung saan pwede mo i-download pagkatapos doon ka na mag-play na hindi nakalagin yung YouTube mo. Halimbawa, yung example, ito ang browser na ito ay Microsoft Edge browser. Hindi ako nakalagin, yan, profile, pero nagpi-play ako. Yan, nagpi-play ako. Tingnan mo, yan, nagpi-play ako. Yan, tatlo ang channel ko, kaya tatlo din na tab ang pina-play ko at the same time. So habang nagpi-play ka, ayan, kinakount pa na yung YouTube ang watch hours. So tumutulong ka ngayon sa iyong channel na mapa-increase yung watch hours mo, aside from people na sinisharean mo sa YouTube para mag-watch sila sa iyong channel, or any people na mag-research doon sa yung public mismo nag-research na gusto nilang hanapin itong song na ito, or gusto nilang makinig ng song, or halimbawa isa sa mga channel ko is itong travel and tours. Okay, ito yung isa sa mga channel ko, travel and tours. So kung halimbawa gusto nilang tumingin ng view sa Mualbual, Palawan, Underground, Ilido, so may mga glimpse sila at mga presyo, kung ano magiging presyo. Ayan, so ginaloop ko lang yan. Ayan, channel ko din yan. So pina-increase ko lang, tinutulong ko. Though kunti pa lang ang ating subscriber, pero unti-unting pa-increase yan, kasi nagsimula lang ako noong May. Noong May. So 1 month ago pa lang ako naging vlogger. Nakikita ko na ito yung isa sa mga sistema na makatulong at tumutulong ka rin na ma-increase yung watch hours mo, at hindi lang yung
mga tao or mga friends mo na nag-watch nito, kundi yung mismong mga tao na nagre-research. Like itong isa sa channel ko, yung how to channel. So yung how to channel ko, maraming mga channel. Ito yung channel ko na kung saan ipopost ko itong video ko. So merong how to flare, how to upgrade Zoom, yung mga prepaid mobile data promo, yan. Ito yung how to start travel agency, yan. How to increase more subscribers, how to install. So lahat ng mga how to dyan nilalagay ko. So yun yung isa sa mga makita mo na hindi lang ang public nag-watch, kundi ikaw din tumutulong para ma-reach mo yung goal mo. Kasi yun naman ang ating goal, na ma-reach yung 4,000. So yun, balik tayo dito. Kaya yun ang aking isa sa mga advice para, so ito makita mo, merong Yandex, itong browser, tapos merong Iridium, ito yung Iridium, ayan. Tapos make sure na minsan kasi yung browser ay minsan nagpapa-refresh, so i-double check mo na, titingnan mo ngayon kung nag-play pa. So dito hindi ako nag-login sa YouTube or anything, so ginawa ko lang itong place kung saan ako mag-watch para tutulong doon sa pag-increase sa aking YouTube channel. Yan, so i-refresh mo lang, double check mo para i-check mo ngayon kung nag-play ba. Okay, maya balikan ko yan. So ito yan, dalawang browser ang ginamit ko. Yan, dalawang browser. So kung dagdagan mo yan para sabay-sabay sila, itong Yandex, Iridium, Microsoft, at saka Brave at Firefox. So dito ako nag-login sa Google Chrome. So dito naman sa Yandex, ito Yandex browser. Okay, so titingnan natin. Okay, tanggalin ko lang muna tong Google Chrome para hindi malaki ang kakainin ng bandwidth. Okay, so refresh ito. Yan, tatlo pa rin yung aking channel, nasabay ko siya na pinag-play at hindi din ako nag-login dito. Yan, hindi din ako nag-login. Okay, so ito yung isa sa mga channel ko, how to start a travel agency. Yan, medyo mahina ang internet, hintayin na lang natin. Okay, so in-open ko yan, hintayin natin. Ito naman, i-open natin yung Brave browser. Yan, Brave browser. So yun, apat nang na-open natin. So the more yan naka-ready na siya kasi piniplay ko everyday, kaya pag open ko naka-ready na siya yung tatlong channel na open ko. Hindi ka pa rin mag-login either sa Facebook, sa YouTube, so yan lang ay dinownload mo para mag-watch ka lang doon at para tutulong sa pag-reach dun sa 4,000 watch hours mo, at hindi lang sa mga friends mo or even sa public mismo na nag-research para titingin doon at matulungan din sila dun sa mga video na ina-upload mo, kundi ikaw mismo isa sa mga nag-support sa video mo. Okay, so ang goal natin na pag ma-okay na ang monetization, continuous pa rin na mag-upload ka ng video para maraming matulungan doon. So video na mga informative,
at video ng mga things na pwedeng makatulong. Ang goal natin na makatulong sa public na sa ating mga video na ating pinopost. Hindi lang na mga walang kabuluhan, kundi pinopost natin. Hindi lang na tayo ay ang goal natin na makakikita din out sa mga AdSense or sa YouTube monetization, kundi yung mga channel na binubuo natin ay makatulong sa publiko, lalo na sa mga kailangan nila na information. So yun yung goal natin. Hindi lang na dahil kikita tayo, kundi ang publiko ay magkakuha din sila ng lesson sa mga bagay na sinishare mo dito sa channel na binuo mo. Okay, so yun po, yan. Dapat i-low quality mo habang nagpi-play ka. Okay, just make sure na naka-loop para hindi ka na magpaulit-ulit bawat end ng video. Okay, mo lang right click mo, yan, double check kung naka-play na siya. So maya balikan ko yan, mahina lang ang internet. Okay, so yun po, at sana nakatulong dito sa yung video na ito, nakatulong konti sa mga nagpaplano na mag-increase yung kanilang watch hours. So personal experience ko lang yan, at ngayon ay ongoing pa ako at minomonitor ko every day or every other day yung increase ng watch hours. At sa next video natin, ituturo natin kung paano naman ma-increase yung ating subscriber at ma-reach natin yung 1,000. Okay, so thank you and see you sa next video. Thank you for watching.